Nga dito yan nag-originate sa may South Africa. Mas makalalaton ko nga sa iyasang variant makamanano kaya ang pilagadi nga makapunsuran sa kalibutan. Nagakuha na karon nagahimo na sa matikang nagadumili na sa mga travelers gikan niya sa nasambit nga nasyon. Kaga daw ka paginaton nga mga balita nasyonal makabinan sa Japon na subong adlaw may pinakadawo second to the lowest nga kaso na record ng Department of Health sa kaso sa COVID-19. 863 lang ang nag-postibo sa record subong adlaw. Kaga Civil Service Commission na talana man nga paggawa sa ila sini guidelines sabahin sa pag-atipan sa sining mga pagwatigan sa regular vaccination sa mga regular RT-PCR test sa mga unvaccinated government employee. The News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Nobyembre 26, taong 2021. Sa ulo ng ating mga balita, marami pong mga bansa sa buong mundo binulabog po sa pangamba sa bagong variant ng COVID-19 na mas malala pa raw sa Delta variant. Ilang eksperto naman sa Pilipinas nanawagan din na agapan itong paghahanda. Ang Interagency Task Force hinihintay ang guidelines ng World Health Organization kaugnay sa South African variant para sa mga kinakailangang bagong travel restrictions. Mga banyagang turista naman po pwede nang makapasok sa bansa simula Disyembre 1 hanggang 15. Sa iba pang mga balita, itong formally officials na Dargani siblings nagisa kaugnay pa rin sa rebigong pagtakas ng mga ito dito sa Pilipinas. Si Mohit po, itong si Dargani, todo iwas na tukuyin ang naging kasabwat dito pa rin sa planong pagtakas. Samantalang itong formally official na si Lincoln Ong nagpuslit pala ng cellphone sa loob ng detention area. Ang Commission on Elections naman may binuong committee na siyang mag-monitor sa in-person campaign ng mga kandidato. Samantala, ari po ng isang lalaki aksidenteng naputol o naputukan ng baril doon sa Iloilo. At sa ating sports balita, itong Warriors superstar na si Steph Curry nagunguna pa rin sa kanyang matinding performance sa agawana sa prestigyosong NBA MVP. Ating entertainment news, pambato ng Pilipinas sa Miss Universe na si Beatrice Gomez sumailalim na sa swab test bago ang biyahe patungo sa Israel na siyang host country. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Ipinanawagan na po ng Octa Research Fellow sa gobyerno na magpatupad ng mga paghihigpit sa South Africa at Botswana. Ito ay sa gitna pa rin ng pagtuklas ng bagong variant ng coronavirus na pinaniniwalaang mas madali raw makahawa. Sa personal na opinyon ni Dr. Guido David, sinabi nito na dapat palakihin itong anumang mga paghihigpit na mayroon tayo sa South Africa at Botswana ngayon. Ang South Africa ay kasalukuyang kasama sa green list ng Pilipinas o mga bansa at jurisdiksyon na itinuturing na mababang panganib batay pa rin sa rate ng insidente at bilang ng kaso ng COVID-19. Samantalang Botswana ay nasa ilalim ng yellow list simula Nobyembre 12, 2021. Maring payagang pumasok sa Pilipinas ang mga travelers mula sa mga lugar na ito na papailalim sa mga naaangkop na quarantine at testing protocols naman ang mga manggagaling sa naturang bansa. Sinabi ni David na ang bagong variant ay maaring maging sanhi ng pag-aalala. Ang B.1.1.529 ay napag-alaman na mayroong hindi bababa sa 10 mutations kumpara sa dalawa para sa Delta o tatlo pa naman para sa Beta at sinisisi para sa pagdagsa ng mga impeksyon sa South Africa. Nauna nang ipinagbawal ng United Kingdom ang paglalakbay mula sa 6 na bansa sa Southern Africa dahil na rin sa isang maagang indikasyon na maaaring mas madaling mailipat ito kaysa naman sa Delta variant.
Samantala, muling nanawagan naman ang Department of Health sa lahat ng mga eligible Filipinos na lumahok sa national vaccination drive ng gobyerno laban sa COVID-19 mula Nobyembre 29 hanggang Disyembre 1. Ang malawagang pagbabakuna ay naglalayong patasin ang saklaw ng bakuna at pakilusin ang mga stakeholder mula sa bawat sektor upang suportahan ang layunin ng pambansang pamahalaan na mabigyan ng mga Pilipino ng ligtas at malusog na Pasko. Ang mga senior citizen at ang mga may comorbidities ay lubos na hinihikayat na sumali sa kaganapan ng pagbabakuna. Sinabi ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang pagprotekta sa ating kalusugan sa pamamagitan ng pagbabakuna ay madaragdagan ang ating kumpiyansa na makalabas at makita ang ating mga mahal sa buhay ngayong Pasko. Gayon din masisiguro ang ligtas na pagbalik sa trabaho. Sinabi pa ng Department of Health na 85% ng mga admission sa hospital sa bansa dahil sa COVID-19 ay hindi pa fully vaccinated. Batay sa pagsusuri nito sa data ng hospital mula Marso 1 hanggang Nobyembre 14, mula rin sa mga ulat na isinumite sa Department of Health Data Collect System. Samantala, habang pinapayagan ng walk-in sa 3 araw na event, hinimok ng Department of Health ang mga tumatanggap ng bakuna na magparehistro sa kani-kanilang local government unit. At ito na yung interagency task force ay hinihintay na lamang daw itong guidelines naman ng World Health Organization kaugnay dito sa bagong variant na mula sa Africa para sa mga kinakailangang bagong travel restrictions at mga banyagang turista po pwede na nga makapasok dito sa bansa mula Disyembre 1 hanggang 15 po yan. May buong detalye si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, maaari nang makapasok sa Pilipinas ang mga fully vaccinated na mga banyaga, kabilang na yung mga turista na pinapayagan na matili sa bansa kahit pa walang visa para sa limitadong panahon. Sa press briefing, sinabi ni Acting November 2021, subject to the following conditions. Una, holders of passports valid for at least 6 months at the time of arrival and with a return or outbound ticket to their country of origin or next country of destination. Pangalawa, prior to arrival in the Philippines, the foreign national should have stayed exclusively in green list countries, territories, or jurisdictions for 14 days. Pangatlo, they must have the following proofs of COVID-19 vaccination recognized under existing IATF regulations. Number 1, World Health Organization International Certificates of Vaccination and Prophylaxis. Number 2, VaxCert-PH, or number 3, National State Digital Certificate of the Foreign Government which has accepted VaxCert-PH under a reciprocal arrangement unless otherwise permitted by the IATF. In this regard, the following testing and quarantine protocols shall be observed in all ports of entry. First, a negative RT-PCR test shall be required to be taken within 72 hours prior to departure from the country of origin. Upon arrival, no facility-based quarantine and no on-arrival RT-PCR test will be further required, but the passenger is enjoined to self-monitor for any symptoms until the 14th day, with the first day being the date of arrival. Second,
travelers merely transiting through non-green list countries, territories, or jurisdictions shall not be deemed as having come from or having been to said countries, territories, or jurisdictions if they stayed in the airport the whole time and were not cleared for such entry into such countries, territories, or jurisdictions by its immigration authorities. Samantala, sa ibang dako pa ng mga balitang IATF ay patuloy na minomonitor ng Malacanang at ng Interagency Task Force ang mga developments kaugnay sa napaulat na bagong COVID-19 variant na nadiskubre sa South Africa na pininiwala ang mas nakakahawa. Sinabi rin ni Secretary Carlo Nograles na siya ring Vice Chairman ng IATF, hinintay nila yung magiging guidance at yung ipairal na protocol ng World Health Organization at sinabi ng kalihim na nagpatuloy naman yung ginagawa na genomic surveillance para matiyak o malaman kung mayroong makalusot na naturang South African variant. At sa ngayon ay wala pa raw ipairal na panibagong travel restrictions lalo na sa ating mga entry at exit points, yung mga paliparan at mga seaports, lalo na yung mga manggagaling sa labas ng bansa. Hintayin lamang daw nila muna dahil mahirap daw magpatupad ng mga bagong guidelines at mga restrictions hanggat hindi pa naman ito kinakailangan. Narito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Secretary Carlo Nograles. Patuloy pa rin yung ating pakikipag-ugnayan sa WHO, no? And we await any advisory coming from the WHO, especially kung i-declare ba itong variant of interest or variant of concern. Pero that being said, nakatutok naman po tayo, ang DOH, ang IATF dito sa concern na yan. We are monitoring any developments on the ground. Patuloy pa rin ang ating genomic surveillance. So, abangan na lang po natin. This is a new development and we continue to actively monitor the situation. We're actively monitoring any developments and if kinakailangan ng agaran at immediate action ay gagawin po ng IATF. Yan ang bahagi ng pahayag ni Secretary Nograles at sana ay magiging mabilis ang kanilang magiging aksyon lalo pa yung mga kapitbahay, karatig nating mga bansa sa rehiyon ng Asia ay nagsimula silang magpairal ng mga travel restrictions lalo na yung mga manggagaling sa mga South African nations, Bombo, Geraldo. Oo, yung South Africa nasa green list ng bansang Pilipinas sa Bombo Raymond at sa December 1, ilang araw na lang yan, Bombo Raymond, ay pwede na silang makapasok dito sa Pilipinas. So talagang siguro mas maikapagbilisan nila yung pagpapatupad ng mga bagong travel restrictions, lalo na sinasabi ngang mas nakakahawa na naman to sa Delta variant, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Gerald. At eto nga, tingnan natin yung binabanggit mo na kategorya ng yan, pwede yung mga galing sa South Africa. Dahil ito, yung mga taga-South Africa, actually, hindi na nila kailangan ng visa eh. So, pwede silang makabiyahe, makapunta rito sa Pilipinas simula sa December 1, unless na mayroong bagong ilalabas bago ang December 1 na travel restrictions ang gobyerno ng Pilipinas. So, idagdag ko lamang din para sa kaalaman natin mga kabayan, yung mga banyagang turista o mga nationals ay maagang payagan. Siyempre, yung mga galing sa Switzerland, Thailand, US, kasama dyan, marami-rami yung listahan. So yung mga gusto na may mga kamag-anak ay check nyo lang sa website ng Department of Foreign Affairs o DFA, Bombo, Geraldo. Naalala ko dati nung magbubukas na sana itong face-to-face classes, sakto naman mayroong Delta variant. Tapos yung plano na nilang ilalagay sa alert level 1 itong Metro Manila sa susunod na mga buwan dahil nga medyo okay ng sitwasyon. Mayroon na namang bago, Bombo Raymond, na sinasabing mas matindi na naman. Yung mga alert level status na ipapatupad sa mga susunod na buwan, may update na ba dyan, Bombo Raymond, itong Interagency Task Force? Wala pa. Abangan natin dahil yung December 1 ay sa araw pa naman ng Miyerkules next week. So may ilang araw pa. Mabilisan lang naman mag-convene ng meeting yung Interagency Task Force at kasama yung mga eksperto kung kinakailangan na talaga na magpatupad agad at kanselahin muna
yung kumbaga travel na manggagaling mula sa naturang areas of concern, yung South Africa in particular, Bombo Geralda. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Muling nakapagtala ang Department of Health ng mas mababa sa 1,000 kaso ng COVID-19 sa ikatlong sunod na araw. Gayong hapon, base pa sa datos na nilabas ng Department of Health, nasa 863 lamang ang karagdagang kaso ng COVID-19. Samantalang mayroon namang naitalang 791 na gumaling at 142 na pumanaw. Sa kabuang bilang ng mga naitalang kaso sa bansa, nasa 0.6% o mahigit 70,800 ang aktibong kaso. 97.7% o mahigit 2.7 million na ang gumaling at 1.70% o mahigit 48,000 ang namatay. Sa pinakahuling ulat, 2 laboratorio ang hindi operational noong Nobyembre 24 habang mayroong 2 laboratorio na hindi nakapagsumiti ng datos sa COVID-19 Document Repository System. Base pa sa datos sa nakaraang 14 na araw, ang kontribusyon ng 4 na laboratorio na ito ay humigit kumulang 0.2% sa lahat ng samples na na-test at 0.1% naman sa lahat ng positibong mga individual. Samantala, malaki ang paniniwala ng isang infectious disease expert po na kayang-kaya ng bansa na magkaroon ng mababang antas ng alerto kahit na may presensya ng bagong variant ng coronavirus sa Hong Kong. Ito ay kapag mapanatili ang mababang transmission ng COVID-19 sa bansa. Ayon po kay Dr. Edsel Salvana, itong miyembro ng Department of Health Technical Advisory Group, ang alert level sa rekabase naman sa nagpapatuloy na community transmission. Inilabas ni Salvana ang pahayag ng tanungin kung kaya ng bansa na magkaroon ng hindi gaanong mahigpit na antas ng alerto sa gitna pa rin ng bagong variant, itong B.1.1.529 at ang nalalapit na Kapaskuhan. Gayunman, nilinaw niya na hindi ito dahilan para maging kampante. Sinabi po ni Salvana na minomonitor na ng Health Department maging ng mga eksperto ng bansa ang nasabing variant. Sa iba pang mga balita, inihayag ng Civil Service Commission o CSC na kasalukuyang ginagawang patakaran para sa mga hindi nabakunang empleyado ng gobyerno na mag-report para sa on-site work. Ang nasabing guidelines ay nakatakdang ilabas anumang oras sa lalong madaling panahon. Sinabi ni CSC Commissioner Eileen Lizada na kipag-ugnayan na sila sa Department of Health kaugnay sa regular RT-PCR testing sa mga hindi bakunadong manggagawa. Anya, ang komisyon ay nagsagawa na ng iba't ibang pagpupulong kasama ang kailang legal team at policy office kaugnay sa nasabing hakbang. Magugunita ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease. Resolution 148B ay nag-require sa mga empleyado na magpabakuna kontra COVID-19, lalo na ang mga magsagawa ng on-site work. Pakinggan natin si CSC Commissioner Eileen Lizada. May link na binigay sa amin ng DOH po, no, the National Vaccination Operations Center. This is raw data, and I am encouraging all heads of agencies or whoever is in charge of updating that list. Please, kasi when we checked it, 1.2 million, this is really raw data. This is not the report of DOH. I'd like to clarify that. We just checked it kasi nandun lahat ang ahensya ng gobyerno. And meron pa ho as last August pa ho ang nag-update ang ahensya ng gobyerno, ang isang ahensya. There are several agencies, September pa, meron pa ho October. So I'm sure those na nakakuha ng first dose na nakita ho namin na 1.2 million, I think this is more. The numbers will be more as long as they are updating their respective data po in the link na binigay po ng DOH sa kanila. Okay, so meron hong fina-finalize ngayon ang CSC na policy that will be dealing with yung topic po na yan na Yusek Rocky. But we will also be in touch with DOH when we say regular RT-PCR. Ano ba ho talaga yung regular? Is it 1 week? Is it 2 weeks?
And the commission is into it. We have conducted several commission meetings about it together with our legal, our COLA po, no, and our policy office. So hintayin lang ho natin, anytime soon lalabas na po ang CSC ng policy about the topic. Yan ang tinig ni CSC Commissioner Eileen Lizada. Ang health news ay inihatid sa inyo ng Immunimax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucon. Nagpatuloy kanina yung investigasyon na dito pa rin sa Senado sa mga formally officials at mayroong mga nabuking na bisto pong mga kalokohan pala ng mga nakaditines sa Senado. At nandoon si Bombo Dennis Samito. Nagpapatuloy pa rin itong aktibidad dito sa Senado, Bombo Jane. Pero kanina ay may mga revelasyon sapagkat nagisa ng husto. Itong si Mohit Dargani, ang opisyal ng Parmali na nahuli na papatakas na sana patungo dun sa Kuala Lumpur, Malaysia at gamit ang isang jet na pribado at ito'y binayaran ng halos 200 milyon. So dito ay nagisa siya ng husto lalo't sila ay nasa kustodiya na nga ng Senado sa mga nakalipas na araw. Sa pagtatanong ni Senator Rizon Tiveros ay inusisa nito kung paano naging proseso at sino ang kumuha ng serbisyo doon sa kumpanya na maghahatid sana dito sa dalawang Dargani. Ang tinutukoy ay si Mohit at yung kanyang ate na si Twinkle Dargani. Ang dalawang ito ay pawang mga opisyal ng Parmali Pharmaceutical Corporation. At ito ay tatakas nga patungo sa ibang bansa at gagamitin ng Davao Airport bilang kanilang backdoor area at exit na sila sa ating bansa upang makaiwas dito sa mga pananagutan. At sa pag-usisa nga ay isa sa mga itinatanong ng mga senador kung sino ang nasa likod ng pagpasok sa kontrata, lalo't ito ay nagmula sa ibayong dagat, partikular na yung Singaporean na may-ari ng Celitar jet na gagamitin sana ng mga Dargani. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pagtatanong ni Senator Rizon Tiveros kay Mohit Dargani ng Parmali. And who looked for those chartered flight companies? And who was that friend to whom you sent the information? I was the one who searched, did the initial search. Just to put it also on record, that I just want to say that we did not do this to escape or to hide from the investigations. Like I said in the last hearing that I attended, I was just exerting my rights, and the documents that was asked from me and my sister, we have provided. All the subpoena duces tecum that was addressed to me and Twinkle, we have provided, we have complied. The documents that are being asked from me was never addressed to me up until we were already detained here in the Senate compound. And we had to humbly refuse to receive that subpoena with those documents because it may bring prejudice to our case that we filed, to the petition that we filed in the Court of Appeals. Unfortunately, Mr. Dargani, nagmukha po talaga sa amin until the Senate OSAA were able to prevent your taking that flight with Ms. Twinkle Dargani na tumatakas nga kayo sa amin. And in fact, nung una kayong na-intercept ng Senate OSAA, sinubukan mo pang tumakbo. So again, what seems to be very plain to our side na pagtakas. If I can just go back to the earlier point we were discussing, pagkatapos niyong i-search yung mga iba't ibang impormasyon about companies that could provide your chartered flight, kaninong friend niyo pinadala yung mga impormasyong ito? To our friend overseas. Who was this friend overseas, Mr. Dargani? I would like to keep him private at this point. So this is a man. In what country is this male friend based? I would like to keep his identity and his origin, his privacy. Yan ang bahagi ng pagtatanong. Gerald, Bombo Jane, itong si Senator Rizon Tiveros kay Mohit Dargani. Pero sa pangungulit ng mga mambabatas ay napaamin din itong si Mohit at binigyan niya
ng papel ang mga senador. Doon nakasulat yung pangalan na Gary Wong. Isa umano itong Singaporean at na-meet niya lang ng isang pagkakataon pero pinautang siya ng napakalaking halaga para nga dito sa pag-arkila ng Cellular Jet. At ito ay umaabot ng 2 milyon Bombo Gerald, Bombo Jane, para sa naturang biyahe kung saan ay gagamitin sa pagtakas. Getaway vehicle ika nga dito sa dalawang dargani. At maliban dyan ay naungkat din yung kaugnayan ng mga dargani doon sa mga abogado na dati nagtrabaho din pala sa Malacanang, yung isa sa mga ito. Pero ang naging takbo na ng pagdinig ay natuon na doon sa iba pang opisyal ng Parmali. Dito kasi ay isinapubliko ni Senator Richard Gordon, siya yung chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, ang ginawa nitong isa pang opisyal ng Parmali na nakakulong din dito sa gusali ng Senado. Itong direktor ng Parmali na si Lincoln Ong. Alam mo ba, Bombo Gerald, nagpuslit pala ito ng cellphone at nakapalaman daw doon sa in-order na sandwich at pizza para may pasok doon sa kanyang kwarto. Bit-bit nung delivery person yung naturang cellphone pero nasa loob ito ng pagkain. Mamaya ay aalamin pa raw, sabi ni Senator Gordon, yung iba pang mga issue tungkol dyan dahil baka kasabwat ang kung sino pang individual. Pero definitely mayroong ibang nagmaniobra nito dahil nasa loob nga ng PE-TAN, Detention Facility ng Senado, itong si Lincoln Ong. Kaugnay niyan, narito naman ang bahagi ng pagtatanong nitong si Senator Richard Gordon kay Lincoln Ong na director ng Parmali Pharmaceutical Company. For the record, Mr. Lincoln Ong smuggled a phone in his room. You know, we get reports, you know, and you know, they're allowed to use the phone of the OSAA. But then again, just to show how evasive and how imaginative and how innovative these guys can be, I think he ordered a pizza or a sandwich, and inside the sandwich, I think, I'm just joking, he was about to eat the cell phone. But anyway, it was there. It was found in his room. Is that correct, Mr. Ong? Mr. Chairman, regarding the phone, I'd like to apologize to the Senate, to the OSAA, that I didn't mean to challenge the authority of the Senate. It was really out of survival instinct because I really miss my family. I want to communicate with them, but you are given the privilege of communicating with your family, correct? You are able to use the OSAA phone. Mr. Chairman, we don't deprive you of your communication with your lawyers. You're able to connect with your family. You're able to visit you, correct? Mr. Chairman, communication with my lawyer has been very wala naman problema sa OSAA, but there's instruction is pagdating sa pamilya, it must be in emergency. Yan ang magkasunod na pahayag, ang pagtatanungan ni Senator Richard Gordon dito kay Lincoln Ong. Siya naman yung director ng Parmali na una nang ikinulong matapos ang ilang pagkakasangkot niya doon sa ibang mga usapin. May kinalaman pa rin dito sa multi-billion deal sa PSDBM na bumili ng mga medical equipment o medical needs ng mga frontliners noong nakalipas na taon sa kasagsagan ng pagpapairal ng mga lockdown dahil nga dito sa COVID-19 pandemic. How's that, Bombo Gerald? Bombo Dennis, yung cellphone na yun na naipuslit, nagamit ba yan, Bombo Dennis, doon sa loob ng PE-TAN doon sa Senado, Bombo Dennis? Oy, sinubukan niya din gamitin ito, Bombo Gerald. Nagtataka nga itong si Senator Gordon. Bakit naman siya magpupuslit pa ng cellphone? Pinapagamit naman siya ng cellphone. Yun nga lang, naka-record lahat ng mga tinatawagan at yung oras ay limitado. Pero sukdulan na magpuslit ng cellphone, talaga daw ginamitan ito ng hocus-pocus nitong si Lincoln Ong. Talagang nagpapakita raw ito ng may mga plano talaga itong mga ito habang yung dalawang dargani naman papatakas gamit ang isang pribadong jet. Talaga raw matindi itong mga opisyal ng Parmali
Kaya ngayon ay todo pa rin ang ginagawang paghalungkat doon sa iba pang issue na may kaugnayan sa mga ito upang maungkat na, matuldukan na talaga totally, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, dahil misto lang hindi natutuldukan kapag may mga pagdinig, parang may bago na pasabog, Bombo Dennis, itong mga senador dito pa rin sa pagkasangkot ng mga opisyal ng Pharmally, saka yung iba pang personalidad dyan sa isinasagawang investigasyon, Bombo Dennis. Hanggang kailan magtatagal ito, Bombo Dennis? Hintayin natin na sapagkat sabi ni Senator Franklin Drilon, ang minority floor leader ng Senado, baka talagang matagalan ito. Posible pa nga yatang mailipat itong mga ito sa regular jail facility pagka patuloy silang nagmamatigas makipagtulungan. Pero yun, may mga pagkakataon naman na binibigyan ng kaluwagan itong mga naka-detain na mga personalidad ng Pharmally. Katunayan, hindi na nga inusisa ng husto yung kapatid nitong si Mohit Dargani, yung si Twinkle, dahil may pinoproblema raw ito. At pakiusap din yung kanilang ina ay may mga demands na gustong yung cellphone o yung mga contacts at iba pang mga impormasyon ay maibigay doon sa kanilang nanay, bagay na pinagbigyan naman ng mga senador dahil humanitarian consideration, ika nga, sabi naman ni Senator Richard Gordon. Okay, Bombo Dennis, abangan na lang natin yung mga susunod pang kabanata dyan sa Senado. Maraming salamat. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa ating election update, malapit na umurong matapos itong refurbishment o yung pagsasaayos sa mga vote counting machines o VCM na gagamitin sa halalan sa susunod na taon. Ayon po kay Commission on Election spokesperson James Jimenez, nasa 99.6%, malapit-lapit na po itong naayos ng komisyon, itong makinang gagamitin sa susunod na halalan. Dahil dito na sa 96,981 na raw itong naayos sa kasalukuyan at 334 units pa itong inaayos. Inaasahan na raw ng COMELEC na final trusted build ng mga VCMs para sa 2022 elections sa buwan ng Disyembre. Kabilang na raw dito yung itong mga components na nagpapagana sa VCM, itong mga canvassing system. Dagdag ni Jimenez, sa pamamagitan daw nito ay magkakaroon ng hash code na kinakailangan para maayos ang kalalabasan ng halalan sa susunod na taon. Paliwanag po ni Jimenez, kapag pinalitan daw ang programa ay automatiko ring mapapalitan itong hash code. Ang hash code ay makikita mismo sa VCM at pwedeng i-verify na sa website po ng COMELEC. Sa huling linggo naman ng Disyembre ay muling magsasagawa ang poll body ng mock elections para sa technical aspect ng vote counting machine. Kasama na po dito yung paggamit ng VCM. Posible raw itong isagawa sa Disyembre 29. Bago naman ang mock elections, magsasagawa pa itong COMELEC ng field test sa Disyembre 11 para makita kung ang mga presinto at canvas results ay pwedeng ipadala nga electronically mula sa polling centers at canvassing places sa kanilang mga designated destination. Sa ngayon, patuloy ang adjustment na ginagawa ng COMELEC sa bidding process sa pagrenta ng karagdagang 10,000 VCMs para maibaba ang ratio sa 800 voters kada VCM mula sa dating 1,000 noong 2019 elections. Pakinggan pa natin itong paliwanag ni COMELEC spokesperson James Jimenez. Let me just tell you that we have already refurbished 99.6% of the VCMs. 99.6% of the VCMs, that's 96,981. Kaya maganda talaga may PowerPoint sana. But we do have a number of them in quarantine. Ibig sabihin, ongoing pa yung repairs. That's tumataginting na 334 units. 96,981. 96,981. 334. Yan po ang tagapagsalita ng COMELEC, si spokesperson James Jimenez. Samantala, sa mga sandaling ito, makakasama na po natin si Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval. Magandang gabi po, Mama Dana. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Hi,
kababayan, magandang gabi po sa inyo. And of course, sa mga tumatangkilik po ng inyong programa. Magandang gabi po. Yes po, Miss Dana, kumusta po ang paghahanda ngayon ng Bureau of Immigration sa papalapit na holiday season, lalo na't maluwag na po yung restrictions at mga alert level po dito sa bansa? Well, so far po, masasabi po natin na nakahanda na po ang Bureau of Immigration dito po sa nalalapit na holiday season. So expected po natin medyo taas po yung dami ng travelers sa pagpasok po ng Disyembre. Lalong-lalo na po unti-unti na po nag-o-open ang ating borders dito po sa pagpasok ng mga foreign tourists dito po sa Pilipinas. Opo mama, ito hindi masyadong magandang balita po dahil mayroon pong bagong variant ng COVID-19 itong tinatawag na B.1.1.529. Ano pong gagawin dito ng Bureau of Immigration dahil baka naman po sa sobrang luwag ng ating bansa makapasok itong bagong COVID variant po ma'am? Opo, actually, we take our cue from the IATF, kung ano po yung nakikita ng IATF based on the WHO, as well as pagsusuri po ng mga trends worldwide. Doon po nagbabase ng mga travel restrictions. So kung ano po yung nakikita ng IATF from these findings, yan po ang nire-relay into policy para po i-implement ng immigration. So with regards po dito sa mga emerging variants, ito po ay installed continuously ng IATF at kung makita po ng IATF that there is a need to implement further travel restrictions dito po sa mga areas na ito na may mga bago pong variants o kaya naman may pagtaas ng cases ng COVID-19, we are ready naman po sa Bureau of Immigration to implement it at any time. Kung matatandaan niyo po, in the past, we already had several country-specific travel restrictions na yung mga nagaling po sa certain countries na yon ay hindi po natin napayagang pumasok sa bansa. Similar po yung magiging action natin kung sakali pong makita ng IATF that there is a need to implement further travel restrictions. Opo ma'am, sa December 1 po ipatutupad na itong iba't ibang kategorya po ng mga turista na papasok po dito sa bansa po. Kumusta po yung paghahanda po ninyo dito ma'am? Yes, so December 1 po, we're expecting na pwede pong pumasok ang certain categories of tourists dito po sa bansa. So ito po yung mga visa-free country pursuant to EO 408. So these are 157 nationalities po. But kinakailangan po sila po ay nanggaling sa green list country within the last 14 days. So titingnan po natin yung travel history ng isang foreign national at kailangan po within the last 14 days, dun lamang po siya nanggaling sa green list country para mag-eligible po na pumasok sa bansa as a tourist. Yes, ma'am. Sa amin naman po, sa Bureau, yung ating preparations naman po dito sa pagpasok ng mga turista, minamaximize po natin yung manpower natin. Yung mga frontline po natin, sadly po yung mga employees po natin aside in frontline, hindi po muna pwedeng mag-file ng vacation leave. Hindi po muna sila pwedeng mag-leave during the holiday season. And we have hired an additional 99 immigration officers for deployment. Abot na abot po yan dito sa December holiday season. And there's another batch coming. I think it's 195 immigration officers that hopefully po can be trained and deployed very, very soon. Ito po para rin po mapabilis yung processing time ng arriving passengers. Lalong-lalo na po yung mga kababayan po natin OFW na uuwi lamang po just for the holiday season makasama ang kanilang mga pamilya. Niresume po natin yung paggamit ng e-gate and malaki po yung naitutulong nito kasi suspend po temporarily yung paggamit nito during the pandemic dahil there were fears na magkaroon po ng contamination dahil hinahawakan po kasi ito para po siyang maliit na booth na hinahawakan mo for biometrics. So there are fears of that. But ngayon po, niresume na po namin yung paggamit niya but nag-implement strict sanitation procedures para maiwasan po yung hawahan dito po sa paggamit ng e-gate. Napakalaking tulong po nito pag kasi from 45 seconds yung normal processing time natin, napapababa po natin yan as low as 8 seconds. So compounded, very big yung magiging impact niya sa
pila sa ating arrivals. And of course, yung meron din tayong rapid response team, meron tayong additional immigration officers na dinedeploy natin on standby. Ito yung mga naka-assign sa back-end offices, sa mga administrative offices natin. We are ready po to deploy them in case po kinakailangan because of the increase in number of passengers for this. Opo ma'am, ang pinangangambahan kasing isa ngayon dito ay baka makapasok dito sa bansa itong bagong variant. May adjustment po ba itong Bureau of Immigration, lalong-lalo na sa personnel sa mga airport para masala itong mga banyagang papasok po dito sa ating bansa, ma'am? Opo, ini-implement po natin yung strict passport checking, yung cover to cover po na checking natin. Makita kung saan nanggagaling ang isang passenger within the last 14 days. Kasi very crucial po yun. Kung siya po halimbawa ay nanggaling sa red list country or yung mga bansa po na hindi muna natin pinapayagan na pumasok sa bansa, within the last 14 days ay madedetect po yan ng immigration officer para i-exclude po yung foreign national na yun, meaning hindi po natin papayagan na makapasok ng bansa. Yes, ma'am. Yung aking partner si Bombo Jane may katanungan din. Bombo Jane, with your question, go ahead. Alright, magandang gabi po Ma'am Dana. Sa parte ko naman po, yung paghahanda ninyo ngayong taon sa ating mga airport, may pagbabago na po ba ang mga umaalis at dumadating sa bansa ngayong taon kumpara nung nakaraang taon, ma'am? Actually, na-expect po natin na medyo tataas ng bahagya yung dami po ng bumabiyahe for this month, bago magtapos po ang taon, kumpara po sa Disyembre nung nakaraang taon. Kasi ngayon po, like na-announce po kanina ng Malacanang, mag-open na tayo sa certain types of tourists from green list countries. So, kadagdagan na po yun na babiyahe. Last year po, parang it's a very dismal yung numbers natin. 150-something thousand lang po. 152,000 lang yung dumating sa Pilipinas noong December, which is a far cry from the usual number of people that come here every holiday season tuwing December po. So maliit po yung numero ng 152,000 last year. So for this year po, we're expecting higher figures because of the lifting nitong travel restrictions for tourists at saka yung siguro mas maluwag po na travel restrictions natin because sa pagbaba ng alert level po. Dito, hindi lang po sa Metro Manila but in other major ports. Okay. Kumustahin na rin po namin, Ma'am Dana, yung annual registration ng mga foreigners dahil papalapit na po ang registration sa susunod na taon. Yes. It's nice po that you mentioned it. It will serve din po as a reminder to foreign nationals. Sinisimulan po natin yung annual report every first 60 days of the year. So yung unang 2 buwan po yan ng susunod na taon. So lahat po ng mga foreign nationals that are here on long-term visas, nagtatrabaho, nag-aaral, retired, and other such visas po are required to present themselves to the Bureau of Immigration for the first 60 days of the year. Magte-take po yan ng biometrics capturing during that period. So it's siguro po this opportunity na po para i-remind kung meron po kayong loved ones or kapamilya that are foreign nationals and are here on a long-term visa. Kailangan po by January makapag-annual report na kayo. Sa amin naman po sa Bureau, naka-ready na po yung mga systems namin na ganyan. And we actually have remote processing. Halimbawa, pagka may kunwari po may mga bulk, marami pong mga tao na gustong mag-apply for annual report. Usually po nire-request po ng embassy or ng mga companies or other interested groups. So sama-sama po yan, ini-schedule po yan ng sabay-sabay and nagkakaroon po ng parang special session or special annual reporting po para sa kanila. Para ma-decongest na rin po yung ating main office. Okay po ma'am, si Gerald po ulit ma'am, panawagan na lang po siguro ninyo o kung may mga announcement pa kayong gustong sabihin para po sa ating mga kababayan na nakikinig po ngayong gabi, ma'am.
Anytime po, salamat po, mabuhay po kayo, ingat po kayo, stay safe. Yan po si Bureau of Immigration Commissioner or itong spokesperson Dana Sandoval. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang Department of Education target madagdagan ng allowance ng mga guro na magsisilbi sa 2022 polls. May detalye si Bombo Vincent Pasi. Isinusulong ng Department of Education na mataasan ang honoraria ng mga guro na magsisilbi bilang poll workers sa darating na 2022 national at local elections. Nauna nang inilabas ng Commission on Elections o COMELEC ang kanilang Resolution number 10727 na nagbabago ng honoraria na matatanggap ng mga guro na magsisilbi sa halalan. Sa ilalim ng naturang resolusyon, ang chairperson ng election board ay makakatanggap ng 7,000 pesos na honorarium, habang 6,000 pesos naman ang matatanggap ng mga miyembro ng election board. 5,000 pesos para sa Department of Education supervisor official at 3,000 pesos naman para sa support staff at medical personnel. Ayon kay Education Secretary Leonor Briones, bagamat mas mababa ito kaysa proposal nilang halaga, ikinalulugod naman aniya nilang malaman na nagkaroon pa rin ng adjustment sa naturang mga rates. Pero makikipag-ugnayan pa rin aniya ang Department of Education sa COMELEC para sa posibleng pagtaas pa ng honoraria ng mga gurong magsisilbi bilang poll workers. Magugunita na ang halalan sa susunod na taon ay sisimula ng alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Bombo Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Sa dagdag pang mga balita, ang COVID-19 vaccines na nanatiling epektibo bilang proteksyon laban sa anumang variant. Kasunod yan ng pagkakatuklas ng bagong variant na B.1.1529. Ayon yan sa isang eksperto. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Everly Rico. Nakakapagbigay ng karagdagang proteksyon ang mga ginagawang hakbang sa ngayon gaya ng pagsunod sa minimum public health standards, gayon din ang mga bakuna kontra COVID-19 laban sa kahit ano pang variants. Ito ang nasisiguro sa ngayon ayon kay Dr. Edsel Salvania, ang infectious disease expert at miyembro ng DOH Technical Advisory Group, kasunod na rin ang pagkakatuklas ng bagong variant ng COVID-19 na B.1.1529 na natuklasan sa South Africa. Sa bagong variant na na-detect, nasa mahigit 30 mutations sa spike protein ang mayroon ito. Subalit paliwanag ni Dr. Salvania na bagamat nakakabahala ang mutations nito ay hindi naman otomatikong masasabi na mas nakakamatay ito, mas nakakahawa o mas bumababa pa ang epekto ng COVID-19 vaccines. Pag mataas ang transmission rate, mataas rin ang mutation rate. And ito na nga yung pinag-uusapan na bagong variant na nakita dito sa South Africa na binabantayan ng lahat ngayon, yung B.1.1529. Sinusubaybayan po natin ito. Bagamat hindi pa naman siya nagte-take over katulad nung Delta, nakakabahala rin yung mutations na taglay nito. Yung mutations naman na nakikita natin, maraming mutations, more than 30 mutations nga sa spike protein, but it doesn't necessarily translate into real world. Kasi nakita nga natin, for instance, yung ating naging homegrown na variant dito sa Pilipinas, yung P3 or yung Theta, nakakatakot rin yung mutations niya. Pero hindi naman siya naging variant of concern katulad ng Alpha, Beta, Gamma, or Delta. So, while nakakabahala yung presence of certain mutations, hindi automatic na mas nakakamatay ito or mas natransmit or mas bumababa yung epekto ng ating vaccines. One thing is for sure though, kahit anong variant pa yan, gumagana pa rin po yung paggagamit ng mask at yung ating minimum health standards, mape-prevent po yan. Tapos yung ating bakuna po, most likely tuloy-tuloy pa rin yung protection against severe disease.
Tiniyak naman ng infectious disease experts sa bansa na patuloy ang ginagawang genomic surveillance upang mapigilan na makapasok sa bansa ang bagong variant ng COVID-19. Sa katunayan, ayon kay Dr. Edsel Salvanian, napatunayang gumagana ang global genomic surveillance sa pagkakadetect ng bagong variant. Umaasa naman din ang infectious expert na hindi na kumalat pa ang mga natutuklasang bagong variants ng COVID-19 sa pamamagitan ng patuloy na pag-iingat at surveillance. Lahat naman po ng ginagawa natin para ma-prevent yung pagpasok ng mga bagong variants. Tuloy naman po talaga yan. For instance, yung ating genomic surveillance ng Philippine Genome Center, ng RITM, ng National Institutes of Health, we continue to do that. And the fact na na-detect na itong variant na to at pinag-uusapan na ng WHO, yung UK nga, nag-travel ban na sila, it shows that yung ating global genomic surveillance is working, and hopefully we can prevent the spread of any new variants that come up. Nang tanungin naman kung kailangan ng restriction ngayong may kaso na rin ng bagong variant na na-detect sa karatig na bansa ng Pilipinas na Hong Kong, gayon din ang nalalapit na holiday season, naniniwala si Dr. Salvania na nakadepende pa rin sa community transmission ang ipapatupad na restrictions o alert level status sa bansa. Anya, kapag mababa ang transmission rate ng virus, kaakibat na rin ng patuloy na pagsunod sa PIDTR strategy, walang nakikitang problema sa healthcare capacity ng bansa. Nananatili pa naman ito sa ngayon na manageable, kung saan nasa 24% ng hospital beds ang kasalukuyang okupado sa Pilipinas. Well, yung alert levels naman po natin, nakapako naman yan sa ongoing community transmission. So, kung mababa ang transmission at tuloy-tuloy nga yung paggamit ng PDITR, I don't see any problems naman as long as our healthcare capacity remains manageable. Sa ngayon, about 24% lang ang hospital beds na occupied. But at the same time, it's no reason to be complacent. Nakita naman natin na like sa Europe ngayon, tumataas dahil masyado silang nagluwag dahil mababa yung cases initially at mataas na yung vaccination. So I think ang important sa atin is tuloy-tuloy pa rin natin yung ginagawa natin, na dahan-dahan lang tayo nagbubukas at we watch for any spikes and continue our genomic surveillance to make sure na itong mga bagong variants, kung mas nakakahawa man sila or mas mababa ang efficacy ng vaccine, agad po natin ma-isolate at hindi na po siya kakalat sa community. Samantala, binigyang diin naman ni Dr. Salvania ang kahalagahan pa rin ng pagsusuot ng face mask at pagsunod sa minimum public health standards, gayon din ang paggamit ng face shields sa mga hospital at healthcare facilities dahil patuloy pa rin na nag-mutate ang virus. Important po kasi talaga is yung paggamit ng mga tao ng masks at yung pagsunod po sa minimum public health standards. In fact, yung face shields dapat ginagamit pa rin sa hospitals. Important po talaga na hindi tayo maging complacent kasi yung virus nandyan pa at ang virus nag-mutate. So the best way forward talaga is tanggapin na lang natin na unang-una, kailangan po talaga tayo magbakuna, pero it's not as na parang silver bullet na kala natin pag may bakuna na tayo, end of the pandemic. Mukhang hindi ganun yung nangyayari, nagiging endemic yung virus. Ngunit, alam naman natin yung mga gumagana na interventions katulad ng patuloy na paggamit ng masks. I think we can learn to live with this virus as long as yung ginagawa po natin, hindi po tayo magsasawa sa ating mga PDITR and MPHS strategies. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa mga sandaling ito ay kunin natin itong linya ng Bombo Radio Cebu sapagkat itong si late Cebu City Mayor Edgardo Colina Labella nga ay naihatid na po sa kanyang huling hantungan. At ma-report ang Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, live tayo ngayon dito
sa Golden Haven Memorial Park kung saan inilibing nga itong si late Cebu City Mayor Edgardo Colina Labella Bombo Gerald. Sa hindi pa ito formal na naihatid ay nagkaroon pa ng iilang aktibidad kaninang umaga kung saan nagkaroon ng maikling necrological service para sa nasabing alkalde. Sa naturang necrological service ay nagbigay ng kanyang eulogy si newly appointed Cebu City Mayor Mike Lopez Rama na kanya ring malapit na kaibigan at partner sa politika. Ating pakinggan si Cebu City Mayor Michael Rama. This is not goodbye because we don't say goodbye, but until we meet again. Edgardo, someday we'll see each other. Edgardo, even if you are enjoying eternal rest, pray for us because that is what we need. Unity and harmony. Rest in peace, my partner, my friend, my confidant. And I miss him. Please, whisper me. What do you wish that I should do so that we can continue what we founded? Si Cebu City Mayor Mike Rama. Galing sa Cebu City Hall kanina ay nagkaroon ng funeral procession from Cebu City Hall to Cebu Metropolitan Cathedral hanggang dito nga sa Golden Haven Memorial Park, Bombo Gerald. Ating maalala na namatay itong si Mayor Labella noong November 19 dahil sa septic shock secondary to pneumonia. Bombo Gerald. Okay, maraming salamat at mag-ingat kayo dyan, Bombo Z. Alright, mula rito sa Golden Haven Memorial Park, dito sa Barangay Binaliw, lungsod ng Cebu. Ito si Bombo Suzette, Bacasa Raffles. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Pasintabi po dito sa mga kumakain sa mga oras na ito sapagkat mayroong lalaki doon po sa Iloilo yung aksidenteng naputukan ng baril at may report ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy na ginagamot sa ospital ang isang lalaki matapos sa aksidenteng naputukan ng baril ang ari nito sa Barangay Don Tilotero East Haniway, Iloilo. Ang biktima ay si Elias Catador, 64 anyos, residente ng nasabing lugar. Ang may-ari naman ng baril ay si Delphine Adonador, caretaker ng isang merchandising shop. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Major Eliazar Climacosa, hepe ng Haniway Municipal Police Station, sinabi nito na nag-usap sina Catador at Adonador kung saan ipinakita ng huli ang kanyang 38 caliber pistol. Nang ibabalik na sana ni Adonador ang kanyang baril, aksidente itong nahulog dito at tumama ito sa masalang bahagi ng katawan ng biktima. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng pulisya si Adonador. Habang nag-uusap sila, itong suspect may belt bag siya. Nag-request itong si victim na tingnan niya yung pusil sa loob ng belt bag. So linabas niya yung barel, kinuha niya sa belt bag, binigay niya doon sa victim. So after na makita, binalik. Nung ibalik sa kanya, hinawakan na ng suspect, linagay niya sa bag niya, sa belt bag nahulog, lumupok. Si Police Major Eliazar Climacosa. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo G sa Padios. Para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Ibinunyag ni World Health Organization Europe Director Dr. Hans Kluge na huli na para mapigilan ng Europe ang bagong COVID-19 wave sa bansa. Anya, ang mga bakuna lamang ay hindi magiging sapat upang maprotektahan ang kontinente mula sa isang bagong wave ng mga kaso ng coronavirus ngayong taglamig. Sinabi nito ang virus ang dapat sisihin, ngunit ang tao pa rin ang gagawa ng solusyon. Bombo Sports News. Hindi ba na nangahalahati po itong torneo sa NBA Games? Angat na po sa mga statistical records ang Golden State Warriors superstar na si Steph Curry. Ang kanyang team din po ngayon ang top team sa liga kung pagbabatayan ang dami ng naipanalo sa bagong season ng NBA na mayroon na pong 15 panalo.
Si Curry na dating scoring champion ay number 2 ngayon sa point average at nangunguna naman sa 3 points. Ayon sa ilang mga eksperto na kakamangha ang ipinapakitang performance ngayon ni Curry na hindi malayong masungkita ang MVP trophy sa ikatlong pagkakataon. Bombo Entertainment News. Ang pambato ng Pilipinas sa Miss Universe na si Beatrice Gomez sumailalim na sa swab test bago ang biyahe patungo sa Israel na siyang host country. May chika na si Bombo kaya Biab Mercado. All set na sa kanyang biyahe patungo sa Eilat, Israel, ang pambato ng Pilipinas na si Beatrice Luigi Gomez. Katunayan, bago pa man ang kanyang flight bukas, November 27, sumailalim na siya sa swab test para sa COVID-19. Wala pa rin naman itong opisyal na pahayag hinggil sa pagkumpirma ng kanyang disc jockey girlfriend na si Kate Hagdon na break na sila matapos ang 7 taon. Una nang ipinagmalaki ni Bea na siya ay full-blooded Filipina o walang ibang lahi. Ang 26-year-old Cebuana beauty ay isa ring model, volleyball player, Philippine Navy reservist, at proud member ng LGBT community. Tatangkain niyang masungkit ang pang-5 Miss Universe crown para sa Pilipinas sa coronation na gaganapin sa December 13, Manila time. Noong nakaraang taon, nagtapos sa top 21 ang Miss Universe journey ng Ilongga, Indian na si Rabia Mateo. Yan ang latest chika, ito si Bombo kaya Biab Mercado nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa mga sandaling ito dahil po sa COVID-19 na naranasan po sa buong mundo, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At ngayon mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 29 days na lang at Pasko na. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong makasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
santo sa pagtuon. Ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nasa tiun